Pag ma'am, bibigay ko po. Mga na kaya puno ko yan. Oo, yung malaki ano. Yung parang talisay. Yung parang talisay na. Parang talisay. Iba pa po sa talisa yan. Di ba yung itsura niya? Opo. Ito po ay, ano po to, air filter. Oo. Pero hindi siya pwedeng indoor o pwede rin. Pwede po, pwede. Okay. Hindi na po siya magiging puno kasi yung pot niya po, makukompress yung ugat niya. Oo, kasi sapat lang siya. Opo. Arghentrock. Good morning mga ka-Argent. So it's another day, it's another adventure. Today we're going on another road trip. So we're going to explore some more secluded areas in Tanay. Kwabena Farms. Okay guys, stop over muna kami dito sa Kwabena Farms. You might buy some eggs and maybe chicken. Hindi mo. Itlog. Ah. Baw. Ang itlog baw. Wala kang masabi. Wala akong masabi sa egg. Can't say anything about eggs. Eh di, paborito. Maganda naman yung egg. Organic. Organic Magkano? eggs. Magkano? Meron ka ba dyan? Kaya lang muna Magkano nga? Kaya 500. Alright, I'm trying to use Waze, but it seems something went wrong with our internet connection. It says something went wrong and we don't know what went wrong. So we can't use Waze to guide us. And I think Google Maps still works, but it can't tell us where to go. It just shows us where we are. So we'll see. Hopefully we'll get there on time. So we're still encountering some problems with local lockdowns. We couldn't pass by the shortcut in a village here in Antipolo. So we're going to go through or use the main highway. So it's gonna take just a bit longer, but we'll get there. May directions nga, pero hindi may tuturo sa ka ba? Hindi naman siya tuturo kung saan. Turo niya, hindi lang nagsasalita. Ano na? Yan, sige. Ay, yung red. Eggs, look at those fresh farm eggs, What's the organic. difference? Hindi ko napansin. Organic egg. Large pala to. Binili mo? Medium yun. Ah, So how much is the medium? Sabi, large 270. Oh. Ano, pwede lang yung pala the large is better, I right? know, in the red. So look at those eggs, large eggs. Palay ko naman gano'n. Ay, gano'n. So we got the better deal. No. Alright, we got delayed by the constructions along the highway, but we're still. I hope we can get there on time. Oh, yan, sayang, hindi ko na video. Ganyan o yung sa side view. Wala na. Ayan, may isa. Pero pangit. Nilait. Go to na yan. Ay, yan yung balkonahe. Doon ba yun? Alam ko dito sa side na ito yun. Dito ba yun? Ayan o. Yan yung entrance. Ah, ang balkonahe. Oh, yan. They're concreting the cliff here, so to avoid Kali, ito yung avalanche. This Palo Palo Alto. Alto. Ay, punta tayo dyan. Mamaya, ayun o. Mamaya talaga. Oo, kasi di ba gusto natin makita yung... May appointment tayo. Mamaya nga eh. Wala tayong appointment You dito. know, ang dami na gusto ko. Hindi, tingnan lang natin. Hindi ko tuloy na-overtake ang tayo. Hindi ko tuloy na video. Mamaya, bawal mag-overtake. Parang kasi yung lead niya, tapos di ako overtake. Eh, bawal yung overtake. Oh, ganda ng trees, no? The mountain background. Ganda. You can only find this kind of view here in Tanay.
Ayan o. Mamaya na lang. Ayan o. Oo, ate may si bro, si Brina. Sinabi masyado to. Wala na pera. Kailangan na mawit na lang. Yun lang nga pala. Kailang. Wala pa ako 2,000 yung dalawa. Okay lang yan. May 1,000. Kaya, pwede. Hindi, sabihin niya lang ano eh. Naku, wala kami dalang pera pero gusto na yung Pwede pong card. Wow, meron pang ano. Kaya ano na. Paano mo nainig ka? May pera din na. dog sleeping in the middle of the road. Dito shorted pala. Ito na yung manukan na lagi natin. Uy, saya naman. Meron dyan. Ang sarap ng picture dito. Ang dami ano. Pwede ba sabihin muna? Daddy, wag na naantay tayo ni Miss Alice. No! Mamaya na. Hindi, wala ka ba mapasalubong sa kanya? Sige, yeah. Uy, ang sarap naman nun! Gata! Uy, gata! Wala naman kayo ako. sinunod, nagugulat ako sa inyo. Ay, Gata, stop! ano bibilin mo dito? Tanong mo magkano yung milk ko, Jen? Tanong mo lang. Hala, milk Pabilisan niya. Ay, tanong niya na. Nag-aantay na si Miss Alice natin. Magkano yung milk ko, Jen? Hanap kayo pasalubong. Ano daya? Teka, Milk? nakakainis to. Anong tanong mo yun? Sinarado Bababa ba niya. kaya? Pwede ba? Ano nga, gusto niyo ba? Hindi. Ay, sus Mariosep. Ayaw niyo. Ito, nakakainis to. Sabi ni Kuya, paasa ka raw. Ang wala dito, ubas. Oo nga. Na yun ang meron sa kabila. Ay, ito yung sinasabi ko wala na masyadong sasakyan. Grabe, tandaan. Oo nga, malamang Mga mura grabe. yan. Alam, may checkpoint. Alam, may checkpoint, Daddy. Okay, we encountered a checkpoint and we couldn't get through. So I'm not sure where we're going to go from here. So we're just going to contact our contact person and we'll see. And we'll see where we're going to go. Okay, nakakita kami ng halamanan dito. Kulay violet po siya. Ito po, bibihira po yung ganito. Ganyan din yan. Ano ba yung Kaletia ba yan? Ano tawag yan? Kaletia? Zebra. Zebra Kaletia. Malambot ang dahon niya. Ito Yung po, magkano po ito? yan po ang 300 ba. Kalateya. Nalagok na siya. Ano pong lugar to? Ano pong lugar? Ano po, Cuyambay. Tanay Rizal. Cuyambay na pala to eh. Saan po may signal dito? Yung cellphone? Sa taas po. Hindi kami makalampas sa checkpoint eh. Pasok ng checkpoint. Teka, usap kaming tao. Hindi namin nakonta. Ma'am. Sa may Pico de Pino. Ay, malapit na sana. Hindi kayo nakiusap. Opo. Tinatingnan namin, may kausap kaming tao eh. Ayaw kami. Dapat wala kayong signal na ano. Adansonii. Monstera. Ibang variety ng Adansonii. Binili nyo? Ano tawag dito? Ano tawag dito? Ito pa. Philodendron. Philodendron dito na ako. Green ba? Nasabi dito. Mint green. Magkano ba yung fiddle? 1.5. Ay, ano, kuya nyo, magkano ka yan na? Ito? Fiddle yan ah. $150 yan.
Alin, itong feeder na to? Ah. Di ba ito yung lumalaking puno? 1,300 ma'am, bibigay ko po. Kung ano kaya puno ko yan. Oo, yung malaki ano? Yung parang talisay. Yung parang talisay na. Parang talisay. Diba pag po sa talisa yan? Di ba yung itsura niya? Opo. Ito po ay, ano po to, air filter. Oo. Pero hindi siya pwedeng indoor o pwede rin? Pwede po, pwede. Ah, okay. Hindi na po siya magiging puno kasi yung pot niya po, makukompress yung ugat niya. Oo, kasi sapat lang siya. No? Opo. Kung yung halaman po, tinanim niyo sa lupa, yung po siya lalaki, bilang puno. Maganda, pwede. Ano to? 100 lang po. Kukunin ko to. Kunin mo rin yan. Siguro lang naman. Wala naman, stay flat naman yan, di ba? Opo. Anti-radiation. Snake plant. Madaming benefit na. Sandali po, may... Tabi niyo lang po to sa TV o kaya sa kwarto. At dito lang ganyan, no? Marami to, ma'am. Oh, ito na ko. Wala. Hello. Madaming variety. Sa along the highway, sa Cuyambay, maraming halamanan. Yan, napakadaming halamanan. Ah. Mansa ko po nila. Halika, dito. Ayan na yung halaman. Lagay na, isang purchase. Ayan pa isa. Arghentrock.